Okay, Si Boy Tagay laban kay Gumamela! Gumamela na naman. Tagay ka ba? Tagay mo na! Tagay mo na! Tagay ka ba? Tagay mo na. O, pulutan, pulutan. Wala, kumuha ka na kanina. Technical. Okay, go. Gumamela! Go! Burakay ka ba? Bakit? Kasi ikaw ang paraiso ko. Pwede. Ay, YouTube! Yan, si Boy Tagay. Nalaman si Boy Tagay. Wala, ito lang tinanong mo eh. Boy Tagay, go! May hawak po. Iinumin yan. Burakay ka ba? Bakit? Kasi ang ingay nila eh. Naninigas yun! At sa tahimik ka kami. Andito na po tayo sa round 2! Round 2. Gumamela! Lalo sumakit ang ulo. Go! Wala akong maisip eh. Hindi, yun talaga yun. Dami. Wala na akong maisip eh. Bakit? Kasi ikaw lang nasa isip mo. Okay. Pwede na. Boy Tagay. Uy, tagay ka. Tatagay yan. Boy Tagay! Go! Iinom ulit yan. Lasing. Pero lang na siya manalo. Poke-load ka ba? Bakit? Kasi lasang Burakay. Panalo. Dito na po kita mo doon laban! Tagay muna. Tagay mo na, Boy Tagay. Boy, tagay. Ay, Gumamela! Boo! Ay, Boy Tagay! Panalo. Lugi.